What's up, Chi? Okay, so panibagong content na naman. So kung may matututunan kayo or nagustuhan ninyo yung video na to, please do not forget to click that like and subscribe button. Gawa pa tayo ng mga iba pang contents about Axie Infinity. So para updated kayo, don't forget to click that like and subscribe button. So itong content naman nito is also about Axie Infinity. And sa mga nakasampa na or sa mga naglalaro na, nakapag-start na, and then, kumbaga hindi pa yung mga matatagal na. Sabihin mo 1 to 2 weeks ka pa lang naglalaro. So alam mo na at na-experience mo na yung lag at disconnection na sobrang nakaka-bad trip talaga. So ang gagawin natin ngayon, share ko lang kung ano yung best practice na ginagawa ko para makachamba at makasingit sa laro. Hindi kasi ako yung tipong ginagawa no iba start, click lang na, kumbaga tap lang ng tap sa start button hanggang sa makapasok. So para meron lang akong ritual or step na ginagawa para makasingit at makapaglaro, makakumpleto ng arena at saka ng adventure. Kasi ngayon, sa sobrang lag at sa sobrang disconnection, sobrang server issues basically na Axie Infinity, makumpleto mo lang yung quest. Actually, yung 10 adventure, 10 ruins sa 10 stages at saka yung 5 wins sa arena, jackpot ka ni, makuha mo lang yung 50 na reward na quest na SLP. Okay ka na dun eh. Kasi 50 plus yung mga nilaro mo sa adventure, meron ka ding additional SLP dun. Kung nakapaglaro ka din ng arena na meron ka pang energy, meron ding SLP yon. So around mga siguro sabihin mong 76 to 80, 85 siguro, sabihin mo na lang maximum, 85 SLP a day. Versus yung normal talaga na grind, which is a minimum of 150 SLP a day ang pwede mo makuha just by completing yung quest alone at saka yung 100 SLP na allocated na rewards pag naglalaro ka nung adventure. Plus, syempre, yung arena, pagka high levels na yung Axie mo, hindi mo naman na kailangan palevelin. So, pag nag-arena ka, doon mo na ginagamit lahat ng energy na nagigain mo or na kuha mo. Pagka nag-adventure ka, pag naubos mo na yung SLP, pag naubos mo na yung energy, tsaka ka lang mag-adventure just for you to get yung 100 SLP. Kaya din, yung mga ibang players or mga ibang trainers, nakakakuha ng 200 to 250 or minsan mas mataas pa depende sa kung anong rank or MMR nung arena na pinaglalaroan mo. Mas mataas, siyempre, mas malaki yung reward. Pero mas mauhusay at mas magaganda yung mga teams na makakalaban mo. So challenging din yun. So ito, pakita ko sa inyo, huwag na natin patagalin, pakita ko sa inyo kung ano yung ginagawa ko para makasingit at makapaglaro pa isa-isa. Swerte ka na pagka nakadalawa ka actually na sunod nang hindi ka na di-disconnect or walang connectivity issues. Swerte ka na, masaya ka na, may halong kilig na yun. So ito na, let's go, pakita ko sa inyo. Okay, so eto na, logged in na tayo sa Axie Infinity natin. PC or mobile phone, parehas lang ginagawa on diskarte. So yan, makikita ninyo sa adventure, ganito yung ano ko na. Sa Ruins 9 ako, nag-grind ng SLP pag meron pa akong natitirang energy. Kasi yun ang pinaka-efficient na Ruins level na maganda ang bigay na XP para sa mga axis ko habang ganito pa yung level niya. So, ayan, nakita niyo naman, click ko lang yung start or tinatap-tap ko yung start, walang nangyayari. Hindi siya nag-trigger na makapasok dun sa Ruins 9. So, gagawa ko dyan, check. Pagka ganyang tinap mo yung start na walang nangyayari, ibig sabihin, mabagal or hang time na naman yung server ng Axie Infinity. So, ayan. So, tap yung back and then pupunta ako sa axis and then click ko to yung sync axis. And then sa baba, sa lower right corner, yan, dyan, sa part na yan, makikita ninyo yung syncing nung axis. Pagka matagal, pag sobrang tagal niya, back lang kayo and then balik kayo sa axis ulit, click nyo yung sync axis and nakita nyo naman, ang bilis na nag-load.
escape, balik doon sa adventure. Hintayin nyo lang, huwag nyo i-click papunta sa dulo. And then i-click nyo papunta doon sa level na pinagro-ruins nyo. So yan, tulad yan. Hindi lagi siyang nag-work ng ganun, pero more often than not, or mas madalas, gumagana siya. So, ayan, battle tayo. Since itong axis ko is maganda na yung level para dito sa ruins level na nilalaroan ko, hindi naman problema na yan na matatalo pa sila or something. So ayan, push lang natin siya hanggang sa matapos. Okay, so yun, successful yung first attack natin gamit yung steps na sinubukan natin. And then after nung game na yun, normally babalik tayo dito ulit sa adventure. And then kung okay yung server, dapat lalabas agad yung mukha ng Axie. And then yung start button is mag-enable na agad. Which ngayon, hindi nangyayari kasi nga dahil sa sobrang bagal nung Axie servers, hindi siya makasabay. Natapos na yung game mo, siya parang nagpa-process pa din nung game na yon. Hindi pa siya naglo-load dito. So gawin natin, back tayo, balik ulit tayo sa axis. Sync axis natin. And katulad nung ginawa natin kanina, hintayin natin yung syncing dyan sa lower right. Pag masyadong matagal na, click nyo ulit yung escape, balik lang kayo sa axis ulit, and yan. So makikita nyo, nag-sync na siya ulit. Hintayin nyo lang. So yan, kaya na siya. Balik tayo adventure. And then, makikita ninyo, hindi katulad nung kanina na lumalabas agad yung mukha and pwede natin i-toggle back and forth. Tapos, pag kinlik mo yan, ayan lalabas. You need to complete the previous before something. So, ginagawa ko pag ganyan. Pag nagtatapos lang ako, yun, tulad nun. Nagtatapos lang ako ng quest, nung adventure. Kahit yung Ruins 1 lang, para lang maitawid yung 10 adventure na games. Maka-count naman yan. So, ayan, ito mabilis to. Kaya lang kasi ang cons nito or yung downside nito is yung XP na makukuha ninyo instead na maganda or sakto yung XP na makukuha ninyo dito sobrang baba. Makikita nyo 51 lang compared sa 280 plus kanina. Pero again, nakapag battle pa rin kayo. So ibig sabihin yung battle point para dun sa quest magka-count pa din siya. So, yun naman ngayon sa panahon na yun na may tulad nito, ayan, na-complete ko na yung 10 adventure na adventure mode levels. So, arena naman, ayan, tuloy-tuloy. Pagka ganun na pumapasok siya dun sa adventure, dun sa Ruins 1, ibig sabihin, connected ka, kaya lang hindi nagsisync na maayos para makapili ka ng Ruins. Pero, ayan, sa arena, pwede mo siyang click and connected yan. So, itong laban na tong match natin sa PvP arena, makakount yan. So, ito yan. Unlike yung kaninang mga battles natin sa adventure na halos hindi na natin pinag-iisipan yung mga cards na binabato natin, dito sa arena, every battle counts. Especially may nakakasana energy. So, ibig sabihin, pag nanalo tayo, meron tayong SLP na makukuha. So, yan. Tayo naman, chine-check out ko yung mga skills or mga cards ng mga Axie ng kalaban natin. So, yan. Tulad na yung kalaban natin is BBP. Challenging yan pagka naka-ABP ka na build. Kasi yung bird na yan, may backdoor pag meron siya nung backdoor na skill niya.
So, meron tayong isang content din about sa strategy and technique na ginagamit ko sa ABP team ko para sa arena. So yan, malapit na tayo. Lamang tayo ngayon. Medyo challenging lang lalo sa bird is sa sobrang bilis nung nung speed niya. Siya ang first attack. So ibig sabihin katulad nung kanina. Kung mag-isa na lang yung beast natin, tapos one-on-one sa bird, mauuna si bird tumira. Mauuna pa tayo mamamatay kung sakali man. So yan, victory tayo. Successful ang isang arena natin na laban. So, ayan, try uli natin. Yun, connected pa rin siya. So, pagka ganyan na sunod-sunod ang games natin na hindi tayo nadi-disconnect, may halong kilig na yan. So, subukan uli natin kung kaya nating talunin itong kalaban natin. BBP pa rin siya, pero beast plant, hindi katulad nung kanina. Bird beast plant yung kalaban natin. So, gamit pa rin natin yung ABP na team natin. Okay, so forward natin or bilisan natin yung speed ng konti para maita din ninyo, pero not so fast na hindi niya na masundan. Okay, so ito na yung part na kinabubusita natin lahat sa Axie Infinity ngayon is nasa gitna ka ng battle, or actually ang pinakamasaklap is pag nasa dulo ka na ng battle, tapos halos dalawang tira na lang and sure win ka na, biglang mag-freeze, tapos biglang ganyan yung nangyayari, nakikita niya nasa baba, please wait a bit. Yan na yung signs na yan na ang kasunod niya, so disconnected and reconnecting. So ginagawa ng iba, naghihintay pa ng 1 to 2 minutes, nawawala naman siya ng ganun, pero kahit bumalik ka, hindi na siya nag-work. Ayan, please wait a bit na lang, please wait a bit. So pagka ganyan, yun, no choice ka na talaga, close mo na talaga yung game, tapos i-reopen mo na lang. So lahat tayo na experience yan, hindi lang isa o dalawa o tatlo or 100 players ang nakaka-experience niyan. Dahil nga overwhelming yung mga users ngayon, yung mga players ng Axie Infinity, na congest ng todo-todo yung server nila. Okay, so yun yung ginagawa ko para makasingit ng dalawang laro. Hindi naman siya laging gumagana, pero more often than not, gumagana pa rin siya para sa akin. So pwede nyo i-try sa inyo kung gagana, di much better. Kung hindi man, yan, tuloy-tuloy lang, try lang ng try, close, open, click ng axis, sync ng axis, go back to adventure, and then try nyo lang ulit. So tuloy-tuloy lang. So far, balita naman is gumagawa na din ng actions si Axie Infinity para i-upgrade yung servers nila and hindi na mag-lag ulit. Pag natapos naman to at na i-upgrade ni Axie Infinity successfully yung server nila, babalik na tayo sa normal and magiging easier ang ating pag-grind ng SLP. So, happy grinding, and please do leave on the comments below kung meron kayong suggestions, meron kayong way kung paano yung diskarte ninyo na nagwo-work para sa inyo, para pwede rin natin try din ng mga ibang Axie Infinity players. And I'll see you on the next video. Thank you.